Oh, sana kita buat baru na media. Advance sa New Year. Awa na TikTok ko po. Southbound tayo pag-umpsit. Northbound. Oo. Sa tawag sa aking partner, si Joel. Oo, hindi ka lang rumah. Joel. Ha? Sir Wallace, pag-umpsit. Kasi kayo mo ba yung kargo lagi, kayo iwan ko Mga price. hinundayan, Southern Lady. Shout out din sa mga taga-Bato at Tabuan. Bato, Bicol. Balik mana yun na. Tayo sa Bato. Ako di ba? Ano ba? Kung may masih Harus na pakai na, sunod dito. Pero jual Cervantes, kung Cervantes. Ano yung card mo? Mag-dispatch yung card? Wah, siguro. Pero na card mo niya? Dah. Nakakas siya. Ha? Kulima na ka nakakas siya. Di komplain, susuk dia. Ha? Susuk dia. Di, dispatch na. Ada di sebelah saya. Oo. Ayaw, kulima. Awak ni di sebelah saya. Walang responsible ba? Ah. Ada sama ni. Walang kulima na kayo. Sortes PCR. PCR pa importante ha? Ini bisa kena TCR di kampung Son. Okay. Kuha dia. Ay, hindi ka punta nga doon. Ha? Hindi ka punta dito. Oo. Hindi gamitin mo. Traffic sa nabuha. May kupusit. Ay, wala na pasayro na. Wala pa. Wala to, mana to. Nah, parang spot ko. Zero 09. Okay. Traffic kupusit na tayo. Bahay ko. Ayan, kupusit. Dito na tayo sa sentro ng Nabuha. Traffic, hindi kupusit. Kaya ko ba na nag-isugo ng paligyan dito. Pero wala, sarga. Simana, mabuha na buka. Mabuha na buka palit patire. Kaya kung isa, nakaduwa na ko LCD, wala ko payo. Ito ba ako payo? Number Sir Ariel ba? Dia tahu booking, namanya booking kaya. Baka katawag na mambili kay Lobat. Kasi, kamu itong driver na rin. Sa gabi ba na? Higit eh. Yan ay very contact. Ha? Ang gusto ang labog na kayo. Ini lorong na. Doon na yan. Makakabog ko no?
kumana ka dyan, hindi ko pamunta na ng Kirigayan. Uy. Mahal siya na masayaw ng belang. Cancel, hindi po ligyan mo sa kaya na to. Hindi, cancel lang. Ano na sa kaya mo ligyan? Ano na sa kaya? Lahat po na. Sana po, ang mangingon niya. Nabuha lagi. So, may revira niya. Sa ako ni Ron. Tara. Pero, Pero ano pa masahin? 7:35. 7:35 bang? tara, tara. Ke traffic. Hindi, pa. Direct mo mula sa tuwa. Hindi, ke traffic. Wala pagiliran. Daman traffic pa na. Ano? Ali, traffic na, traffic. Wala mo yan. Okay. Isa lang meron ko. Ay, si Rayeng. Ano tara to? Dito na rin ka rin. Ayos lang kaya. Ay, sapong yan ay. Ayan. May video. May video na nagsawa. Ay, nagsawa. Siya na yung Hindi, nakapura dahil. Nakapura. bumura ba? Siya? Isa to. Magpunta. Sir. Sino mag-dispatch sa amin dito, sir? God, sir. Hello po. Gandang hapon po. Apo. Ha? Hello. Apo. Iyo. Iyo, magalat na kamo dyan. Nasa bahaw na kami. Yo. Mayo bang pulis dyan? Sir, Kasi baka mahuli tayo eh. sinong mag-dispatch, sir? Sige, bus number 1923 ha. Sir, Bus number 1923. sinong mag-dispatch sa amin dito? Yung Yo. sa budget, Tama. sino mag-dispatch? Kali sa kami yung nabuha. Bali, ano na ito? Apat, tapos may biga pa, 5, siya. Ang gagawin ito. Hindi na ko ito, pasok ito sa southbound. Yan
Dong. Sinulatan mo si Anong. Okay. Self-arrive nakalagay dito. Wala. Si Asis kaya, may card si Asis. Si Asis wala. Ha? Kasi, kasi, Panay na hapon sa mga taga Bicol Bilumungsid. Hindi kita sa Pao. Kapay sa oras. ada ya, trip-trip. Ano, di gabi nga. Kailangan ko, ticket. Suwate na lang ko ng alas 4. Nanti si Boy problema nanti si Aaron. Si Aaron din. Ada problema na. Kiri yang problema na ako. Lagi. Beralil. Main hampir asis.
So, PDP 30 larga. Di ba na kembali ka na? Balik mo rin 30. Ahora vamos a peso más. Oo. Ayan. Sa Chris na.